Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicoliala and Diego Bandido. Masama po ba akong ina? Uy. Ay, drama. Grabe. Paano po, meron na po kasi akong 3 boys na anak. Nalaman namin na this year na ako po ay buntis para sa aking 4th. Siyempre naman, bilang mother of 3 boys already, nag-hope ako na itong pang-4 ay babae naman. Kahapon lang, nakita ko sa gender reveal, lalaki ulit. Oh. Masama ba ako kung disappointed ako? Masama ba ako kung iniisip kong hindi ako masaya? Pero masaya naman din talaga ako. Kaya lang, nag-expect lang talaga ako na bibigyan na ako ni Lord ng babae. Ng babae. Yun lang po. God bless the tambalan. Ayan, Oo. naghahabol. Oo, naghahabol. Minsan kasi may mga ganyan, kakahabol. Ang Oo. ending 6 na. 6 na, tas hindi pa rin. Totoo. Una sa lahat, feeling ko, tigil ka na dyan. I mean, kung naghahabol kayo pa rin ha, I think okay na yung 4 sa mundo Oo. ngayon na medyo magastos. Unless yayamanin kayo, tas okay lang kahit 12 sila. At mapag-aaral mo ng sabay-sabay, maganda yung kinabukasan na maibibigay mo, edi go. Pero sa kahirapan ng buhay natin, mga kabisyo sa katotohanan, kaya nga 'di ba dati parang at least 4 yung kids na mga couples, ngayon talagang minsan max na of 2, minsan isa lang sapat na, okay na, hirap na, 'di ba? Ikaw ba, dadagdag ka pa Hindi ba? Tumigil kayong lahat. Nagre-request yung asawa mo, yung mga anak mo nagre-request, ikaw. Alam mo, tingin nyo ba sa akin nasa 30s lang? Bakit naiisip nyo pa yung mga ganyang klase mga bagay? Di ba kahapon nga nakausap natin si Buboy Salunga, Oo, di ba? grabe. Sabi ko ilang meron kapapangalak daw ng misis niya. Ang gulat namin ni Diego. Nakaisa pa. Kaya nga sabi namin, ilan taong ka na ba? Sabi niya, 59. Hala, pambihira, Meron nakaisa sa pa. tinatawag na super sperm. Correct. Ang lakas, Ayan, ang congrats, tikas, boy. ang tulis, di ba? Ganyan na. So, pero totoo hindi po madali ang magpalaki ng mga anak, di ba? Bukod dun sa gastos, iba pa yung financial, sa emotional, di ba? Sa mental, lahat ng ganyang klaseng eksena, iisipin pa natin So, sa tingin ko, itong pang-4 ninyo, wag ka nang maghabol. Stop na. Oo, siguro you're just meant to be a boy mama. Oo, ito na lang, tingnan mo na lang sa perspective na ganito, na imagine mo na kung malalapit yung mga anak mo. Na Ang dami puro lalaki. mag-spoil sa'yo. Correct. Ang lalaking anak, based on experience, talagang they're very sweet. Kaya Yes. sa kanilang nanay. Kaya naniniwala talaga ako sa daddy's girl tsaka mama's boy. Kasi talagang kapag ka ang boy, sa nanay niya talaga yan. Oo. In ultimate level talaga ng pagmamahal at pagproprotect. So, Correct. alam mo yun, dun mo isipin na you're just meant to be the queen. Oo. Ikaw lang ang nag-iisang reyna sa bahay Tama. ninyo. Tsaka alam mo, para lang hindi na sumama yung loob mo. Ganyan. Ang anak na babae, apaka-drama niyan.
Sinasabi ko sa'yo, Nay. Bakit diba? ikaw, Liala? Hindi, may anak akong babae. Apaka-drama eh. Diba? At ako mismo, bilang isang babae, apaka-drama ko din. Diba? Yung mga lalaki, less drama sila eh. Parang, wala, iba-iba lang talaga. And always remember, Mommy, every heartbeat is a blessing. Yes. Oo. Yun na yun. Ang mga bata, ano man yan, babae, lalaki, Oo. blessing yan kay Lord eh. Correct. Yun yung sinasabi. True. Ang ano lang kasi, di ba, pag sa perspective ng isang magulang, especially sa mga kababaihan, pag babae yung ang dami mong Syempre, arte-arte, correct. diba? Alam ko na, yan yung mga trip niyan eh. Parang kasi pag lalaki, una, yung mga gamit feeling ko, pag lalaki medyo mas mahal. Oo. Tapos hindi mo naman pwedeng artehan eh. Oo. So, Wala, tingin ko, kasi yun t-shirt, yung- shorts lang talaga, Tama. rubber shoes, di ba? Yan, lagyan mo ng mga ano. Ribbon, di ba? Mga pa-cute na mga bagay-bagay. Yun na yung feeling mo mamimiss out mo. Pero, Oo. alam mo, to tell you the truth, di ba? At ikaw naman napalaki mo yung mga anak mong 3 boys. Di ba't napakabilis lang naman ng ribbon stage? Tama. Ulitin namin ni Diego, mas Oo. matagal nating makakasama ang mga anak natin bilang adults Yes. versus kids. Tama. So, gets namin yung part na gusto mo siyang pa-wear ng pink, ganyan. Pero Oo. dadating yung point, ako never ko nang mauutusan yung anak ko na magsuot ng pink o kaya kahit binili ko, hindi niya susuotin kasi pink. Correct. Nangyari lang yung mga pink-pink na yan at twinning na yan nung baby pa siya, nung wala pa siyang choice. Tama. Pero nung may choice na siya at meron na siyang say sa mga bagay-bagay, hindi na siya nagsusuot ng mga trip kong ipasuot sa kanya. Oo. Tsaka yung mga kabataan ngayon, napakahirap na. Meron nga akong narinig na kwento na actually naikwento sa akin na ang kanyang anak, 8 years old, nagre-request na ng privacy. Ay, may mga na wag ganon. galawin yung Ano to, phone babae? niya. Babae. Oh, sabi sa inyo, daming drama ng babae. Oo. Oh. Tapos, sinasabi niya na yung kasarian niya is hindi siya girl, na parang, Hala, nakakatakot nga eh. actually, Jigs, Diba? naku, totoo, may mga ganyan na din. Exposure kasi yan. Oo. Exposure sa social media. Sa social media, yes. Ganyan. Oo, so enjoy mo na lang yung mga Boys mo. boys mo. Yun na lang. Di ba? Hindi natin sinasabi ng mga anak na babae, mga sakit sa ulo, Correct, ha? oo. Hindi natin sinasabi, pampaano lang, sa ika nga, pampalubag loob, Ayan. oh, di ba? Bumawi ka na lang doon sa mga magiging girlfriend Oo, nila. yan. O sa magiging apo mo someday. True. Oo. Doon mo na lang ibuhos yung attention mo. At one day, yun na lang, tama ka dun sa pwedeng maging daughter-in-law. Yes, Yan, oo. pagdating ng araw. Though matagal pa naman yun, di ba? Correct. Tsaka minsan, ayaw natin ng mga daughter-in-law, di ba? Kasi Oo. aagawin yung mga anak natin eh. Pero yun, just be happy with the fact na ikaw yung reyna sa bahay na yan. Protektado ka talaga ng mga yan. Pag ang mga lalaki, pag yung nanay nila yung inaway, Oo, tinira, may nako. sinabi, naku po! Ayan. Ito na, dito nagsisimula yung mga hanggang sa kaduluduluhang angkan ipaglalabang ka. Ganon. Tama. Kasi Diba? ganon din yung nangyari sa uncle ko eh. Naghabol talaga sila hanggang sa nakaapat sila na lalaki. 4 na lalaki. So tumigil na sila. Tumigil na. Oo. Hanggang doon na lang. Kasi hindi Oo. mahirap, hindi madali magpalaki ng mga Hindi anak, madali. mga Oo. kabisyo. Kakahabol na. Kakahabol. Ay nako, dami ko na nakilala na ganyan. Kakahabol ngayon na yan na. Oo. Oh, 'di ba? Be happy. Ulitin Ayan. namin, every heartbeat is a Tama. blessing. Tsaka kung ano binigay sa'yo, yun, Correct. diba? It's meant for you eh. Oo, yun talaga yan eh. Naka-tailor fit yan. Correct. Yan yung Oo. grasya talaga na para talaga sa'yo. Ayan. Diba? Cute nga yan Correct. eh. Kaya wag niyo pong isipin na porke hindi lalaki, babae or pares na yung mga anak nyo ay hindi kayo masyadong blessed. Ganyan. Kasi minsan naririnig ko yan eh. Ayos na, blessed na kayo, lalaki, babae na. Oo. Ganun. Pero kahit ano eh. Babae man or lalaki yan, puro lalaki man or puro babae man, 'di ba? Blessing yan. Every heartbeat is a blessing. Tsaka tingnan mo na lang sa mga perspective. Halimbawa, hindi ka naman problema ng susuotin. Ay, totoo. Kasi pasa-pasa na lang eh. Oo, Pareho lahat correct. sila eh. Lahat na. Oo. O tingnan mo nangyayari, speaking of pasa-pasa, di syempre, ang mga pangalawang anak, di ba, ano na lang eh, hand-me-downs na lang binibigay sa kanila, Oo. pinasa na lang mula sa panganay. O tingnan mo yung bunso kong lalaki, Oo. ang mga pajama niya pink. Minana niya sa atin niya. Sabi ko, lalaki ka pa. Hayaan mo na. Suotin mo na yan kahit pink. Di ba? Hindi, totoo. At least kung lalaki,
pare-parehas lang, hindi ka na kailangang mag-extra gastos, Correct. ganyan. Oo, pag lumaki yan, kanya-kanyang, kuya, pahiram mo na ng shirt true. mo. O, sige. Kaya rubber shoes, Ayan. pare-parehas, iisa lang ang mga sukat ng mga yan, Correct. ganyan. Saka marami kang handyman sa loob ng bahay. True. Yun. Wala man ikaw taga-kulot, 'di Correct. ba? Wala man isa yung taga straight ng buhok or taga-kilay, 'di ba? Pero marami kang handyman. Ayan. Oo, maraming may problema yung CR at kailangan Correct. at maluwag yung faucet. Yan, 'di ba? May mga utusan Oo. ka. Tingin ko yung pagtuunan mo lang ng pansin kung paano sila mapalaki ng maayos. Yes. Yung Totoo. ugali, yan yung ano talaga ngayon eh. Pero kung halimbawa yung sinasabi, valid naman. I mean, pero hindi ka naman masamang nanay Oo. para mag-isip. Kumbaga, Correct. normal lang naman talaga na na-disappoint. Oo. Na sayang, sana babae na. Oo. 'Di ba? But you're not a bad person. Correct. If you're thinking that way. Talagang sadyang pag disappointed tayo, minsan nakakalimutan natin yung grasya. 'Di ba? Nakakalimutan natin yung grace. Pero may purpose yun. yan, mami. Meron, Oo. meron. Nako, sobrang sweet ng mga lalaki talaga na anak. Pansin ko yan sa anak. I mean, I'm very close to Princess, pero iba si Prince. Oo, iba talaga yung lalaki. May iba talaga eh. Meron siyang ganong connection sa nanay niya. Oo. Oh, ganon. Yun na lang ang isipin mo. And congratulations. Congrats. Oo. Congrats at nabiyayaan ka na naman ng isa na namang baby. For a new baby boy. Oh, diba? Sana nakabigay kami ng konting Oo, linaw. correct Diba? sa'yo. Oo. At happy naman kami. At shout out po dun sa lahat ng mga kabisya natin na at this point, iba-iba yung rason ng kanilang mga disappointment. Ano bang disappointment mo ngayong araw na ito? Hindi ka nakapunta sa lugar na sana pupuntahan mo? Oo, kasi lockdown. Kasi lockdown. 'Di ba? O kaya hindi natuloy yung kinagigiliwan mong a-attendan sana, 'di ba? May iba-iba talaga tayo mga disappointments. Oo. Pero feeling ko yung mga disappointments talagang mga redirection yan. talaga Oo. siya, 'di ba? Totoo 'yan yung kaya pala nangyari 'to. Oo, hindi, Kasi hindi sinisave inalaw. pala ako. Oo, tama. Doon na lang tayo talaga sa part na 'yan kasi may Correct. mga bagay talaga sa buhay na hindi ma-explain. Tama! Kasama mo, tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!